Hi guys, parati bang masakit ang puson mo? Hindi mo ba alam kung anong gagawin mo? Takot ka ba uminom ng mga medisina? Subukan mo ito ang herbal medicine na ginagamit namin noon para sa sakit ang puson. Bakit nga ba tayo nagkaka-dysmenorrhea? Ano nga ba ang dahilan? Ano ang dysmenorrhea? Ang dysmenorrhea ay mas kilala sa tawag na menstrual cramps na nagaganap tuwing may regla ang isang babae. Nagdudulot ito ng paninikip sa matris or uterus na siya namang nagdudulot ng pananakit sa mga bahaging nakapalibot sa balakang at sa lower abdomen. Ito rin ay maaaring magdulot ng pananakit ng likod, pagtatai at pagsusuka. Madalas itong nararanasan ng mga babae sa pagsisimula ng kanilang regla at maaaring tumugal ang mga sintomas hanggang 3 araw. At ayon sa website ng Physician Committee for Responsible Medicine, bago magsimula ang iyong regla, ang endometrial cells ay bumubuo ng lining sa uterus na siyang gumagawa ng maraming prostaglandins. Kapag nahati ang mga cells na ito sa panahon na ikaw ay niriregla, lumalabas ang mga prostaglandins. Paano nangyari ang dysmenorrhea? Ang mas mataas na level prostaglandins ay nagre-resulta sa mas matinding menstrual cramps kapag nakakaranas ng matinding contraction sa mga panahon ng iyong menstruation. Nakakaapekto ito sa malalapit ng daluyan ng dugo o blood vessels. At ito nga guys, nagunguha ako ng dahon ng sambong. Ito po ang iniinom ko tuwing may daloy po ako, tuwing buwan-buwan, kasi tuwing buwan po is nagkakaroon po ako ng dysmenorrhea. So ito po ang iniinom ko pag may dysmenorrhea ako. Mga ilang minuto lang ho pag iniinom ko ito, nawawala kaagad ang dysmenorrhea ko at maraming lumalabas na mga buo-buong dugo. At saka pag nilalaga ko po ito, kumukuha lang ko ng 7 dahon at nilalaga ko po ito sa 2 o 3 tasa lamang. Umiinom ako nito 1 o 2 beses lamang sa isang araw. At kung natapos na ang iyong regla, is huwag na po kayong uminom. Hanggang 3 o 4 beses lamang po kayo uminom ng sambong. Ang sambong po ay isa po ito cleansing herbal or cleansing tea. Kung may mga sakit ho tayo tulad ng pagbuo-buo ng dugo, uminom lang ho tayo ng sambong. Subok na ho ito pag buo-buo po ang iyong dugo or nahihirapan po kayong lumabas ang dugo sa dysmenorrhea or sa regla. Uminom lang ho kayo nito. At sikat rin po ito na ginagamit sa mga may sakit sa kidney, dahil ang sambong nga po ay isang cleansing herbal or cleansing tea. Ilaga nyo lang ho ito hanggang 3 araw lamang po. At ayon na rin sa ating pananaliksik, ang sambong helps in relieving menstrual cramps or dysmenorrhea by stimulating blood flow. Ang sambong ay ginagawa rin itong tsaa. Sambong tea has also been used to soothe away menstrual cramps, help with bloating, and stimulate blood. Sumasakit nga yung puso namin pag nireregla. At hanggang na rin sa nire-research ko na rin kung para sa ano rin ba ang sambong. Ito rin pala ay may taglay na gamot para sa dysmenorrhea. Marami na tayong alam or advice tungkol sa gamot sa dysmenorrhea. Pero ito rin guys, ay isa rin itong gamot sa dysmenorrhea. At hindi lang dysmenorrhea ang nakakagamot nito, kundi marami pang iba tulad ng pagkabuo-buong dugo. Sa ngayon guys, ito na po ang iniinom ko tuwing may regla ko, kasi nga po may iniinda po akong sakit sa puson. At saka po guys, maraming salamat po sa panonood nyo. Hindi lang po ito sa babae at sa lalaki ang bidyong ito, dahil ang sambong tipo or sambong leaves na nilalaga ay isa po itong herbal or cleansing herbal.
ayon na po sa ating pananaliksik. So ako po ay isang, hindi po ako isang doktor, disclaimer lang po, hindi po ako isang doktor, kundi ito pong sinasabi ko po sa videong ito, isa po itong karanasan namin at in-advise rin po ito sa aking mga kalululuhan. Kaso nga po, noong una, video bata-bata pa ako, hindi ako nakikinig. So ngayon, na more than 30 plus na ho ako, mainiinda na po akong sakit sa puson. Kaya po, sinubukan ko po ang kanilang mga advice na uminom ako ng nilagang gabon or sambong. At ito na nga po ay naibsan po ang aking karamdaman, tulad ng nawala ng aking dysmenorrhea at saka yung buo-buong dugo, lumabas na po siya. Dahil ito nga po, sabi ko kanina, ay isang cleansing herbal. Cleansing herbal po ito. At hindi lang po gamot sa dysmenorrhea. Marami po ito nagagamot. Gamot rin po ito sa sakit sa tiyan. So, salamat po sa panonood. Please subscribe and let's support each other. Thank you!